Ramdam mo na kagad yung kanyang engine vibration. So hindi pa to naka-aircon na. Kita natin mga bay. Cylinder number 2, misfire count is nagawa 190. Napakadali, basic lang tong trabaho natin para malaman natin yung saan. So yun mga bay, so dito meron tayong gagawin ngayon. Ito Kia Rio. Concern nila sir, masyadong malakas yung vibration sa makina at aliado. Actually taga Southern Leyte sila si sir ano. Pumunta sila doon sa Tacloban at dito na inabutan ng pamamalya yung kanyang sasakyan. So sabi niya, pumunta na siya sa isang shop at nagpalit na sila ng spark plug pero palyado pa rin yung kanyang makina. Ngayon mga bay, diagnose natin. Tingnan natin kung kaya natin dito. Unang gagawin natin, scan muna tayo. Scan lang natin para malaman natin kung ano yung related to trouble code. Kung meron trouble code. Pero wala naman siyang check engine mga bay. Walang check engine pero scan na rin natin para makita natin dun sa kanyang data stream. So ramdam mo na kagad dito, hindi pa to naka-aircon na. Ramdam mo na kagad yung engine vibration. So makikita natin dito mga bay, wala siyang DTC sa makina. Yan. So ABS meron. So hindi tayo mag-focus dyan, focus tayo sa makina. Puntahan lang natin yung data stream para malaman natin kung merong spire count mga bay. Para hindi na tayo maghula-hula. Okay, misfire number 2. Kita natin mga bay. Cylinder number 2, misfire count is 190 nga. Nagawa 190. So yung cylinder 1, 3 and 4, wala naman. So nagpalit na siya ng spark plug mga bay. Ibig sabihin, goods na yung spark plug natin doon. Kasi hindi na natin yan titingnan pa. Kasi nung pinalitan niya ng spark plugs, ganun pa rin, palyado pa rin. So yung gagawin natin ngayon, lilipat natin yung ignition coil. After spark plug, check natin yung ignition coil mga bay. So paano ba natin gagawin? Yung sa cylinder number 2, lilipat lang natin siya doon sa cylinder number 1. Kapag itong misfire count lumipat doon sa cylinder number 1, ibig sabihin yan, firm na ignition coil yung problema niyan. Pero kung wala, ganun pa rin, nandun pa rin sa ignition number 2, ibig sabihin yan, hindi ignition coil yung problema. So may something pa siya. So ngayon muna, basic muna, tingnan natin yung ignition coil. So palyado yung makina. Ramdam mo to, para ka maglulo power na to pag ganyan. Kasi 3 cylinder lang yung gumagana. May isa dyan na patay. Tanggalin muna natin tong 4 na gusto ko tong ito yung gusto ko na ano na assistant kay automatic. Uy, ang bago yung mga ignition coil ah. So ito yung number 2 mga bay. So nandito yung belt natin. So dito magsisimula yung 1, 2, 3, 4. Lipat lang natin ito mga bay. Sana ignition coil lang yung problema nito sir. Mainit pa naman. May mga ano na rin no, may mga crack na yung mga ano niya, connector. And ito talaga yung problema niyan kapag matagal na yung unit, kakaroon ng mga crack yung mga connector kasi nagbe-brittle yan sa init ng makina. Pero normal lang naman yan. Yung abnormal dito, yung palyado. Bakit kaya? Kung lumipat siya dito sa cylinder number 1, ignition coil yung problema. Pero kung hindi, may iba pa yan. Handa rin na natin. Okay, ayos kayo. So, kita natin mga bay, doon na sa cylinder number 1 yung ating misfire count. Number 2, di ba kanina nandito yan sa number 2. So, ngayon yung number 2, 0 na. Tapos yung number 1, nandun na yung ating misfire count. Possible ignition coil yung problema nito mga bay. Paano ba natin ito ma-confirm? Sana meron tayo dyan available na kaparehas na ignition coil. Papalitan natin siya. So, ito yung bagong ignition coil natin. Ikakabit lang natin to doon sa namamalya. Para ma-confirm natin na ignition coil talaga yung problema. So, pinalitan na nga ito Korean brand na yung nakalagay dito. Ayan. So, panda rin ulit natin. Start lang natin mga bay. Nang nawala yung panginginig confirm na natin. Tingnan natin kung meron pang misfire count. So, malalaman natin yan mga bay kung meron pa rin siya. So, yun mga bay. So, ito na yung kanyang count ngayon. So, makikita natin na 0 misfire count na siya. So, 1, 2, 3, 4. 0 misfire count. So, ibig sabihin, wala nang nadidetect yung ECU natin na merong misfire doon sa kanya makina or palyado. Wala nang nadidetect na palyado. So, goods na siya. So, wala na siya yung ayan. Dito sa makina din, pansin natin mga bay na wala na yung nginig. Parang gumaganyan yung makina. So, may times na gumaganyan. So, ngayon, stable na yung kanyang RPM at saka yung kanyang minor. Okay, so double check lang natin. Kasi road test natin to para magkaalaman na talaga.